Panginoon na mo kanina sa magulan. Ano ko makakaya na kaya? Ano pa yung ano ka sa'yo? Ako ay ano ko kaya upak ko. Kaya ko sa'yo uno. Ako ano kaya ko kuha. Kaya ko sa upak ko. Ano ko ano ako kayo. Pamani mo anak ko na. Kuha ka. Ay! Kuha makaklangan ko lang. Ay ko na naman kayo ako. Ay sana ito ko na may bato ka. Ay kaya ko ako.